Muling magiging sentro ng turismo ang Cebu sa pagdaraos ng World Travel Expo Year 10. Sa media launch ng nalalapit na travel event, binigyan diin ng mga organizer ang mahalagang papel ng mga taong nasa likod ng patuloy na pag-unlad ng industriya ng turismo. Si Jim Ray Biosa sa detalye ng balita. Nakatakdang idaos sa Ayala Center Cebu mula Agosto 14 hanggang 16 ang World Travel Expo Year 10. Sa isinagawang media launch, ibinahagi ng mga organizer ang layunin ng expo na palakasin ang turismo sa pamamagitan ng pagtutulungan ng iba't ibang sektor ng industriya. Bitbit ng World Travel Expo Year 10 ang temang Extraordinary Journeys, Exceptional Memories na nagbibigay pugay sa mga destinasyon, tourism stakeholders, lokal na komunidad at mga profesional na sama-samang bumubuo ng makabuluhang karanasan sa paglalakbay. Sa kanyang pangunahing talumpati, sinabi ni World Travel Expo Managing Director Miles Caballero na higit sa mga lugar na dinarayo, ang tunay na nagbibigay buhay sa turismo ay ang mga taong nasa likod nito. A shared story can inspire someone to explore a new place. A partnership can help strengthen the tourism community. This year's theme, Extraordinary Journeys, Exceptional Memories, reflects this very idea. The true value of travel is not only found in the places we visit, but in the moment we create and the relationship we build along the way. Ayon kay Caballero, ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pagbisita sa mga destinasyon. Lumilikha rin ito ng mga oportunidad, nagpapatibay ng ugnayan sa industriya at nag-uugnay sa mga biyahero sa mga komunidad na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa bawat lugar. Anya, napiling maging host ang Cebu dahil sa mayamang kultura, matatag na industriya ng turismo at mainit na pagtanggap ng mga Cebuano sa mga bumibisita. And Cebu is the perfect place to celebrate this spirit. Beyond these beautiful destinations, Cebu represents the warmth, culture, and hospitality that make the Philippines special. Samantala, iginiit ni Department of Tourism Central Visayas Tourism Regulation Division Chief Marlon Barrientos na higit pa sa pagpapakita ng magagandang tanawin ang turismo. Anito, mahalaga rin itong pinagkukunan ng kabuhayan at oportunidad para sa maliliit na negosyo at lokal na komunidad. Upang mas maraming turista ang maabot, hinihikayat din niya ang mga tourism stakeholders na mas gamitin ang digital platforms at social media. For us, tourism is not simply about promoting destinations. It is about creating opportunities. And creating opportunities means understanding how today's travelers discover places. They no longer rely on brochures or traditional advertising. They discover destinations through social media, videos, recommendations, and online communities they trust. Kasabay nito, ipinaalala rin niya ang kampanyang Turista Iwas Scam na isinusulong katuwang ang Philippine National Police at Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang maprotektahan ang mga turista laban sa online booking scams at peking social media accounts. Hinimok din niya ang publiko na suportahan ang programang Discover More to Love upang higit pang maipakilala ang mga lokal na produkto at destinasyon ng Central Visayas sa buong mundo. Dumalo rin sa media launch ang mga kinatawan ng iba't ibang hotels, travel agencies, tourism partners, exhibitors at iba pang tourism stakeholders bilang paghahanda sa nalalapit na World Travel Expo Year 10. Inaasahang magsisilbing pagkakataon ang World Travel Expo Year 10 upang maipalapit ang mga destinasyon, tourism stakeholders, mga biyahero, kasabay ng patuloy na pagsusulong ng turismo sa bansa. Gaganapin ang expo sa Ayala Center Cebu mula Agosto 14 hanggang 16. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNI News.